Glory to God, glory to Jesus Ama namin nasa langit, pinupuri ka namin, nadakila Patuloy ka namin sasambahin sa si espiritu at katotohanan Salamat po sa panbagong umaga ng aming buhay At namin ang kalakasan at kalusugan At pagkakataong makita ang ganda ng daigdig na yung nilikha Sa buhay ng mga taong magtitiwala sa iyo Ama, patuloy po namin aaminin. Wala kami magagawa kung kami ay hiwalay sa iyo. Hindi sapat ang aming plano, balak, mga bagay na aming pinag-isipan upang sa maghapong ito magtagumpay ang aming buhay. So, alam namin sapat ang iyong tulong kung ilalahad namin sa iyo ang aming plano at hilingin namin na samahan mo kami, iahatid mo kami sa matagumpay na maghapon ng aming buhay kaya aming hiling na samahan kami ng Espiritong Banal at sa pamamagitan po ng iyong salita na aming pagninilayan, patuloy naming maranasan ang kilos ng iyong kapangyarihan. Makilala ka namin, O Diyos, sa makalangit at makabibliang pamamaraan at patuloy kami makalakad ng ayon sa iyong katwiran. Pagpalain mo po ang iyong salita na aming pagsasaluhan ang labi ng iyong mga lingkod ang mga kapatid namin na kasalukuyang nakikinig sa impilang ito. Ang mga tahanang bukas, sayaan mo po na pumasok ang masaganang biyayang kailangan nila sa loob ng kanilang tahanan. Amin mga kapatid na kasalukuyang naglalakbay, dalangin po namin ang divine protection na galing sa iyo. At sa oras na ito, Ama, aangkinin po namin na Ikaw ang Diyos magdudulat ang na magdudulat ng lahat ng aming pangangailangan sa pangalan ni Jesus, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Purihin ang Panginoon, purihin ang Diyos, isa pong pinagpalang buhay ang aming bati sa inyo araw ng Sabado. Sumasapit po sa inyong pakikinig ang programang Daily Bread, Saturday Morning Edition at ito po yung mga kapatid kaibigan, ito po si Brother Meden Cabello. Brother Rene Rivera Resulto po. Nagbabalik. Nagbabalik. <laughs> Asan saan man daw kayo naroon, patuloy po tayong abutin nang salita ng Diyos. siyempre ang dulot nito sa ating buhay ay magkaroon ng kaganapan. At ating pagsaluhan po ang Ebanghelyo ayon sa sulat San Marcos, kabanata 16, talata 1 hanggang 7. From the Gospel of God according to Saint Mark, Mark chapter 16, verse 1 to 7. <laughs> When the Sabbath was over, Mary Magdalene, Mary, the mother of James and Salome, both spices so that they might go and anoint him. Very early, when the sun had risen on the first day of the week, they came to the tomb. They were saying to one another, Who will roll back the stone for us from the entrance to the tomb? When they looked up, they saw that the stone had been rolled back. It was very large. On entering the tomb, they saw a young man sitting on the right side, clothed in a white robe, and they, and they were utterly amazed. He said to them, "Do not be amazed. You seek Jesus of Nazareth, the crucified. He has been raised. He is not here. Behold the place where they laid him. But go and tell his disciples and Peter." He is going for you to Galilee. There you will see him as he told you. At sa ating wika, pagkaraan ng araw ng pamamahinga, si Maria Magdalena, si Maria ina ni Santiago at Salome, ay bumili ng pabango upang ipahid sa bangkay ni Jesus. At nang linggo ng umaga, pagsigat ng araw, sila ay nagpunta sa libingan. Nag-usap-usap sila habang daan, sino kaya ang ating mapakiusapang magpagulong ng batong nakatakip sa pintuan ng libingan. Napakalaki ng batong iyon, kaya gayon ang sabi nila. Ngunit tanawin nila ang libingan, nakita nilang naigulong na ang batong. Pagpasok nilang sa libingan, nakita nilang nakaupo sa gawing kanan ang isang binatang nararamta ng mahaba at puting damit. At sila'y natakot. Huwag kayong matakot, sabi ng lalaki. Hinahanap niyo si Jesus, ang taga Nazaret na ipinako sa krus. Wala siya rito. Siya ay muling nabuhay. Tingnan ninyo ang pinaglagyan sa kanya. Kaya humayo kayo at sabihin ninyo sa mga lagad, lalo na kay Pedro, na mauna siya sa inyo sa Galilea. Makikita ninyo siya at gaya ng sinabi niya sa inyo. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Talagang good news itong ating gospel ngayon, Brother Rene. Sapagkat kung babalikan natin yung season na na, na ating sineselebrate, una yung tinatawag na Advent season. Ito yung panahon na kunsaan, Pasko ng Pagsilang ng Panginoon. At kapag Pasko ng Pagsilang dinig na dinig natin at sinasabi natin na inihayag ng anghel sa mga pastol na naroon ay mabuting balita. Kahapon sa ating paggunita ating inaalala, yung Seven Last Word. At alam naman natin sa Seven Last Word, impasyon ng Panginoon, sakit, hirap na pinagdaanan ng Panginoon. Pero ang mabuting balita sa gospel natin ngayon, Lenten season, hindi na natiling biyerno santo, hindi na natiling patay ang Panginoon, siya'y muling nabuhay, ayon sa gospel na ating tinunghiyan. Mm. Bagamat um, ang araw ngayon, sinasabi natin Sabado de Gloria, parang tahimik na araw, kasi alam natin na ang linggo, yun ang araw ng pagkabuhay. Kaya lang kasi ito yung gospel natin, at ang sinusundan natin dito yung pagninilay at dito pahayag. Kaya ako sinabing good news, hindi na natiling patay ang Panginoon. Siya muling nabuhay. Kaya nga dapat ang buhay na mayroon tayo ngayon nagsisimula sa muling pagkabuhay ng Panginoon. Kaya tama po yung yung ipinahayag ng Panginoon doon sa Matthew 16:21 ano po. Nasabi niya, He must go to Jerusalem upang yung Pascal Mystery ay may sakatuparan. As prophesied po yun, no? Mm. Na siya po ay uh, dadaan dun sa passion, death, and resurrection, no? Lahat naman po yun ay pinagdaanan ng Panginoon. Animas, kasi ito yung will ng Father, nilaw po ng Panginoon ng kanyang ama na siya ay dumaan sa ganong proseso for the redemption of human race. Mm -hmm. Kaya nga, good news po ito sapagkat hindi siya nanatiling patay. Mm -hmm. Sabi nga po eh, after three days, ako ay muling mabubuhay. Amen. Bakit din nasa, natin nasabi ito na good news? Kasi, di ba, doon nga sa isa sa seven last words, doon sinabing it is finished. It's na Napakinggan natin kahapon sa pamagitan ni Brother Dennis na yung mga bagay na na hirap ng buhay na ito eh. Yung mga bagay na umaalipin sa atin, nagpapahirap sa atin sa pamamagitan ng pagkamatay at syempre muling pagkabuhay ng Panginoon. Ito ay natatapos sa ating buhay at nahangu tayo sa hirap ng buhay. Kaya natin sinabi yung pagkamatay at muling pagkabuhay. Sa atin sa panahon ito, madali natin intindihin ito eh. Pero nung panahon iyon sa mga Hudyo, di ba, makita nila yung nagsasabing Savior na matay ng alas-dras ng hapon, So, parang ano na sa kanila yon Kumbaga, ala na, tapos na. Hindi totoo ito, hindi totoo napakinggan natin. Isa lamang siya sa mga propeta, ebanghelista ang ipinadala ng Diyos, pero hindi siya yung tagapagligtas. So, balit magkalipas ng ilang araw, na muli mabuhay ang Panginoon, at sa gospel na ating binasa ngayon, pinatutunayan ito. Katulad ng yung sinabi, brother, na yung salitang redemption, kasi nung ang magkasala, ang buhay ng tao na pa sa ilalim ng sumpay ang buhay ng tao na pa sa ilalim ng kadiliman. asin sinasabi sa aklat ng mga awit, hindi kayang hanguin ng tao ang kanyang buhay sa abang kalagayan. Kumbaga, yung buhay na hirap natin, hindi naman natin kaya itong ihanguin ng ating sarili. Pero salamat na lang, may Panginoon na tumupad sa propesya sa Genesis chapter 3 verse 15, Isaiah chapter 7 verse 14 at mga ilang talata sa Old Testament na yung sinabi mo, mo sa muling pagkabuhay ng Panginoon, niredeem tayo. Kasi ang ibig sabihin ng salitang redemption ay yung mga bagay na nawasak, sinira sa atin ng demonyo, isinaayos uli ng Panginoon. Inayos uli ng Panginoon. di ba? Yan din ang buhay natin, brother noong unang panahon. Eh. Kung babalikan natin yung buhay ng mga preacher natin, nakasama dito, di ba? sino makapagsasabi na yun ang pinagdaanan nila? Pero Iniangat tayo hindi ng ating sariling kakayanan eh. Kundi may Kristong muling nabuhay at nanalig tayo kaya niredim tayo patunay sa muling pagkabuhay ng Panginoon. Tama naman po yung mga naturan po ninyo. Tama. Sino ba naman magkakala na ang isang brother rin eh, brother Medding na nag-aayos lamang ng upuan ng panahon na una, mm -hmm. ay nakaupo ngayon, no? Na talaga rin sa Panginoon man talaga siya ang may hawak ng dakilang panukala. At itong panukalang ito na siya lang nakakaalam ay kinakailang maganap ito. Pero siyempre, dun sa gaganap, dun sa kalooban ng Panginoon, ay mag tayo. Katulad ng ating Panginoong Yesu Kristo, siya ay nag dun sa wilang kanyang ama. Kaya naisakatuparan po ang good nito na, na He is the risen Lord, the resurrected Christ, na ating pinaniniwala ang buhay. At hindi na patay, buhay po. Kaya nga, ito yung ating sinasabi dahil ang Kristong ating pinaniniwalaan, pinananaligan ay muling nabuhay, dapat ang buhay natin ngayon bilang mga Kristiyano nagsimula ito sa muling pagkabuhay ng Panginoon. Nagsimula sa muling pagkabuhay ng Panginoon kasi minsan nakalulungkot may mga taong nabuhay na si Kristo pero ang kanilang buhay <laughs> biyani santo pa rin. Hindi ba sa paghihirap, pagdurusa kung yan ang pinagdaraanan ng ating buhay, natural yan. Kasi habang narito tayo sa mundong ito, mayroon pa rin naman tayong mga intindihin. Eh. Soliranin, at apektado tayo ng mga pangyayari na gaganap sa ating paligid. Pero yung ating pananampalataya, hindi nakatoon doon. Eh. Hindi ito mananatiling biyernes. Kasi yung Kristong aking kinikilala, muling nabuhay. Kaya nga kung babalikan natin yung kasaysayan, hindi naman kaagad na umakit ang Panginoon sa langit eh. Nang siya'y muling mabuhay. Almost oh, 40 days pa siya na narito days, okay. sa lupa. Nagpakita sa mga alagad eh. At inaralan pa nga yung mga alagad. Pinagbilinan kung anong kanilang gagawin para ipagpatuloy yung ministry ng Panginoon. So ibig sabihin, brother, ne Talagang nais ng Panginoon ang buhay na mayroon tayo, buhay dulot ng muling pagkabuhay ng Panginoon. Ibig sabihin, hindi na tayo nawawalan ng pag-asa. Narinig ko nga sabi ng isang preacher eh. Sabi niya, Naki nakikipaglaban tayo hindi para magtagumpay. Nakikipaglaban tayo mula sa tagumpay. So, sa tagumpay na tayo, 'di ba? Mula doon saan galing 'yon? Sa muling pagkabuhay ng Panginoon napakaganda ng sinabi po ninyo na tayo nagpapatuloy because we have a victorious God mm -hmm. at doon tayo umuugot ng lakas ang pattern ng kanyang buhay nang siya ay nabubuhay dito alam natin na may pinagdaanan din ng Panginoon, And so with us kaya lang, ang kakaiba po nito nung wala pa sa Yesus sa ating buhay ay talagang konting problema lang ay lugmuk na kagad tayo pero ito, kahit ng strong wind, kahit typhoon, ay talagang nababata natin ng hirap, bakit? I can do all things through Christ Jesus who strengthened me. Mm -hmm. At yung lakas na yan at kapangyarihan na yan, yung sinasabi natin na muling pagkabuhay. Dapat doon nagsisimula. From the point of view ng ating Panginoon, dapat yun din mga aking point of view para yung point of destination natin ay makonsumit po. Mm -hmm. Minsan, kapag mayroon tayong paboritong boksingero, gamitin ko lang halimbawa ito at alam natin na na ang ginagawa natin, pinanonood natin replay, 'di ba? Pero habang pinanonood natin yung replay sa mga unang unang uh, ano ba tawag doon? Round. Round. Ay, eh, mukhang ginugolpi pa yung ating <laughs> uh, yung ating boxerero, 'di ba? Pero hindi ka na kinakabahan, hindi ka na natatakot, 'di ba? Na intense kesa noong live, eh, 'di ba? Pag replay, hindi ka na uh, tinitignan mo lang kung saan tinamaan tinitignan mo na lang kung ano ang kanyang naramdaman. Pero ang alam mo kasi, merong round na napatulog niya na at nanalo na siya sa round na yon. Mula doon sa round na nanalo siya, dapat yung round ng buhay natin doon na naka, naka, nakadikit, hindi na doon sa first round. Kaya nga, sasabihin natin ngayon, kahit na dumaraan tayo sa ganyang sitwasyon, pwede tayong magsaya eh pwede nating maranasan ng ligaya kasi alam nating tinapos na ng Panginoon, di ba? Nakaisipin mo ito, brother Rene. Kung ikukumpara yung hirap na ating pinagdaanan sa hirap na pinagdaanan ng Panginoon, gamitin ko na sa yung salita sa bulak na wala yan sa kalingkingan natin, di ba? Tayo, kaliw lang eh. Nasugatan lang tayo ng kapiraso sa ating mga palad, samantalang ang Panginoon ipinako, di ba? Pinaglagusan ng pako ang kanyang mga palad. At dito makikita natin sa pamagitan ng kanyang muling pagkabuhay. Magbigay ito ng inspiration sa atin na mabuhay naman. Ka Katulad ng yung sinabi kanina na mabuhay sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kasi alam natin ngayon eh, uh, parang natural kapag araw ng linggo, di ba? Nasaan yung mga tao? Nasa bits. Hindi tayo magkakamali, brother Eh. Baka mas marami pang nasa beach kesa sa nagsimba. Di ba? <laughs> Malamang po. Pero salamat na lang kasi tayo, mas tutok talaga tayo sa ating spiritual na buhay. Amen. Um, pagkatapos niyan, brother eh, tuloy sila sa natural na buhay nila. Di ba? Sorry, doon sa... May, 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 napanood kasi ako na ano eh, nagpapako sa cross ang sabi niya ay ganito, ginagawa ko ito taon-taon para mabawasan yung kasalanan ko. Sinagot siya nung ano, nung nag-interview. Pero, ano, wag mo na pong gawin yan. Gawin mo na lang isa buhay yung salita ng Diyos. Yeah. Yun yung, nabigla siguro, nabigla yung in-interview. Pero nangiti ako doon sa sinabi nung ano, tama naman, di ba? Na, um, sundan natin kung anong ginawa ng Panginoon. Sapat na yung ginawa ni Kristo eh ibinigay niya yung kanyang sarili, sapat na yung pagpahirap na kanyang naranasan upang sa panahong ito, brother Rene, ang gawin natin sa buhay yung kanyang salitang ipinangaral sa atin. etong ang ganda ng ano ha, ah, uh, bago ano, ang ganda ng inspiration ng Lord sa ating servant leader kapag inawit na iawitan ng El Shaddai. Hindi lamang dito sa atin sa Ambel. hindi lamang Tuesday and Saturday family appointment, dito sa malaking gawain Kundi kahit sa mga prayer meetings Kahit sa mga chapters natin sa abroad Kapag inawit na yung El Shaddai Ang tawag natin healing message Healing message Anong ibig sabihin? Ang nagbibigay ng healing sa atin Yung mensahe ng salita ng Diyos Kaya nga Kapag dumating sa atin yung salita ng Diyos Sino bang ang pwedeng humugot ng sama ng loob at hinanakit? Marami ng tao ang nagpayo sa atin. Naalisin mo na yung sama ng loob, di natin maalis. Pero nung mapakinggan natin ng salita ng Diyos, pinagaling yung ating puso. At nung pinagaling yung ating puso, kusa eh. Kusang inaalis yung mga bagay na hindi karapat dapat sa ating pamumuhay bilang kristyano. Kaya napakaganda nung yung lagi nating asamin sa ating buhay na once na inawit na yung El Shaddai, at nakinig tayo ng salita ng Diyos, may pinagagaling ang Panginoon sa ating damdamin, sa ating kalooban, upang tayo makapamuhay sa buhay ng kanyang muling pagkabuhay. Kasi nga po, tama naman po yun eh. No? Kaya nga sinabing healing message dahil sinusundan <coughs> ng tandat kababalagay yung awit na yun. After all, yung awit na yun eh, word of God din po yun eh. Kaya lang, nasa perception din po ng tao kung pinaniniwalaan niya yung bawat lyrics noon. Ako nung marinig ko po yung, yung awit na Elsa Day, although pinakilala sa akin ng panlima kong kapatid na babae yan, na sabi niya ay dadaling kita kay El Shaddai. Nagrema kagad po yun eh. Ano kaya yung El Shaddai na yan? Parang bago sa pandinig ko. So nung makita ko po yung yung backdrop po doon sa ano sa PICC, ay ah, yung pala ang El Shaddai the name which is above every name dagdag-dagdag with modern enough ang dami pa po ano eh ang dami pa mga titulo na napapalubog sa pangalan ni Elsa Day. pero ang kamangha-mangha po noon yung lyrics noong nung Elsa Day, ay talaga namang from Genesis to Revelation na 'yun eh mm -hmm. kaya yun po ang yun po ang nagbigay sa akin ng inspirasyon at sa bawat prayer meeting na pinupuntahan ko po talagang nalilingid po ang luha ko kapag yan po ay inaawit na at na-inspire ako na mag-deliver sapagkat eh galing dun eh hmm. sa mensahe ng Panginoon, dinideliver lang, mouthpiece lang po tayo. Kaya napakaganda na yung healing, yung deliverance, yung redemption, the blessing, the graces of God ay nagpo-flow. Kasi nasa paniniwala po natin yan eh. At yun ang pundasyon ng aking pananampalataya na binabahagi ko rin po sa tao. Kaya nga, patuloy natin i-invite yung ating mga kapatid, hindi ba? Sa pamagitan ng himpilang ito, sa mga gawain na mayroon kayo sa abroad, ngayong araw na ito, salubungin natin yung celebration ng muling pagkabuhay ng Panginoon at tanggapin natin biyayo na kapaloob doon. Amen. Medyo mahaba yung oras natin mamaya, di ba? 4.30 to 11. Pero tamang-tama yun. Sakop na yun. Kasi yung misa natin, anticipated mas na yun eh. Sakop na yun yung araw ng kinabukasan kasi uh, sa atin bilang mga preacher, yung ating Sunday, family day natin yun eh. Mga bagay na hindi natin magawa sa regular. Pero sigurado tayo mamaya na yung biyayang inilaan ng Panginoon sa kanyang muling pagkabuhay isasalubong sa atin. Kaya salubungin natin yung celebration ng muling pagkabuhay ng Panginoon. Sabi mo kanina, ang dulot nito redemption sa ating buhay. Ano ba yung salitang redemption, di ba? Yung hinango tayo eh. Ito nga eh. Kahapon, sa isang bahagi nung, nung sharing about uh, dadalhin kita sa paraiso, nasabi ko yung salitang hindi tayo iaalis ng Diyos sa lugar ng Egypto kung hindi niya tayo ihahatid sa lugar ng kanaan kapag ganun mga verse, masyadong biblikal, di ba? Masyadong malaking ano? Ano ba yung ibig sabihin noon, di ba? Pero ang gusto kong dalhin sa natural na buhay ay ganito. Halimbawa, ginising tayo ng Diyos sa umagang ito. Mayroon tayong physical na nararamdaman. Mayroon tayong problema. Mayroon tayong pangangailangan pinansyal. Gusto ko lang sabihin at ipaalala hindi tayo gigisingin ng Panginoon sa umagang ito kung hindi niya ihatid ang biyayang kailangan natin sa maghapon ng buhay. Kung dumaraan man tayo sa hirap ng buhay, mga pagdurusa, hindi tayo gigisingin ng Panginoon kung wala siya magandang layon sa ating buhay. Di ba? Yun lang kasi, kaya inaabot tayo ng mga 40 years katulad ng bayang Israel. 40 days lang sana, kaya na eh. 40 days lang sana pasok na sila sa lugar ng kanaan. Pero bakit umabot pa sila ng 40 years? Kasi nabuhay pa sila doon sa buhay sa Ehipto. Kininis sila ng Diyos, nilinis ng Panginoon bago inihatid sa lupang pangako. Gusto natin sabihin, um, buhay na mayroon tayo ngayon, isa buhay natin kung paano tayo pinalaya ng Panginoon. Sa pamamagitan nga ng kanyang redemption sa pamamagitan ng kanyang muling pagkabuhay. Huwag na tayong mabuhay doon sa panahon bago. Ang sinasabi natin na ista kasabihan ni Santo ng buhay mo. <laughs> ba? Diba? Sabado de Gloria na ngayon. Dapat Gloria na naranasan mo para bukas o mamayang gabi maranasan natin yung dulot ha, Brother Rene. Kaya naniniwala tayo eh. Mamaya pag sinalubong natin yung gawain ng prayer request, available eh ang biyayang ating kailangan kasi nga ano eh celebration na atin ito ng muling pagkabuhay ng Panginoon at dapat na makita talaga yung pun tinatawag na na we are being nandun sa tayo dun sa punto na nailigtas tayo naridim tayo kasi according to the plan yun ng Panginoon mm -hmm. kasi kung hindi naman talaga ah, ang sabi nga ni Moses no, na nang iyaon niya ang bayan ng Diyos at para dalhin doon sa kanaan, eh, tinuturuan ng Panginoon ang mga taong ito na sumunod, magpailalim, maranasan yung kapangyarihan ng Panginoon. Kaya lang ang problema, matigas ang ulo eh. Parang yung mga tao ngayon sa panahon na ngayon, umaati na ng prayer meeting, matigas pa rin ang ulo ng iba. No? Kaya lang, pagtsagaan mo. Sabi nga ng Biblia, napapanahon man o hindi napapanahon, i-share mo yung mabuting balita. At itong mabuting balita ng muling pagkabuhay ng Panginoon, ay dapat nating maunawa na dapat ito ay nagre-rema, incorporated to sa ating buhay. Na we look back doon sa ginawa ng Panginoon, at dahil doon sa ginawa ng Panginoon, yung sakripisyo, yung tiising niya, ay eh magkaroon naman to ng kulay sa ating buhay. Para maging maganda. Kasi sinasabi ng Job 35, 35 verse 15. Ang tao ay pinaghihirap ng Diyos upang bigyang aral. At kanyang pinagdurusa upang mabuksa ng pananaw. Inalis ka ng Diyos sa kabalisan, binigyan ng payap at saganang pamumuhay. Dapat itong ma-enjoy natin. Hindi yung buhay na sinasabi natin na kanina na Bernis Santo, napakalit na problema, hindi natin masustain. Yung word of God para i-apply doon. Bakit kaya? Kasi hindi ka pa naglalagak talaga ng totoong pananalig sa Panginoon. Kasi kung talagang totoo yan, alam mo na yung mga pinagdaanan ng Panginoon, doon huhugot tayo ng kalakasan eh. At anong storm yan na dumating sa atin? Wala yan eh. Mm -hmm. Ano sinabi niyo po kanina sa, Batang, sa, sa Bulacan, <laughs> yung word na pagdating sa mga problema? Eh wala yan. Wala sakaling kingan uh -huh. yan. Bakit? Kasi may Diyos tayong buhay eh, hindi patay ang Diyos natin. Kaya eh, palagi natin pinapaliwanag na ang buhay na ito na nakaangkla sa Panginoon dahil siya ang pinagmula ng ating pananampalataya ay talagang ang tagumpay ay at hand. so, mm -hmm. oh, may problema, may pangangailangan, taas mo lang kamay mo. Oh, unto your hands, sabi nga ni Brother Ray, Brother Ray Bramo kaapo. Mm -hmm. kapo, no? natin yung ating spirito sa kanya. So, anong ina-expect natin kung inilagay na natin sa Panginoon ang ating buhay? Ipo ba? Mm -hmm. At ang panghahawakan nga natin yung kasaysayan ng salita ng Diyos na ating pinagninilayan. Sabi nga ni Paul sa isang bahagi sa Aklat ng Korinto, kung si Jesus ay hindi muling nabuhay, walang kabuluhan ang ating pananampalataya. Di ba? Lumilitaw pa na nalin lang tayo. Pero dahil si Jesus ay muling nabuhay at nagkatotoo yung kanyang sinabi, panghawakan natin ang mga bagay na ito. At kung babalikan natin yung mga taong nagtiwala sa Diyos, sa muling pagkabuhay ng Panginoon, naranasan na naman talaga nila yung tagumpay. Naranasan nila yung yung dulot ng muling pagkabuhay ng Panginoon. Kaya ito magtutulok sa atin. Eh, Brother Rene, na hindi tayo dapat mawala ng pag-asa. Ito yung magtutulak sa atin na dapat magpatuloy lang tayo. Eh. Amen. At tayo naman sa gawain ito, sa dami na napakinggan natin, na nag-share, ng kabutihan ng Panginoon. Pakiwari ko ha, sapat na yan eh. Para paniwalaan natin eh. Hindi lang yung pangangaral ng mga preacher. Kasi minsan, yung ating pangangaral, medyo may mga technicalities pa eh. Di ba? May mga, may mga uh, word tayo na kailangan mo pang pagnilayan kung anong ibig sabihin noon. Pero yung mga natural na patutuo na ating mga kapatid na pinagpala ng Diyos sa gawain ito, iyon ay karanasang nangyari sa kanilang buhay. Amen. Sa paniniwala sa salita ng Diyos at paniniwala sa muling pagkabuhay ng Panginoon. Kaya kung ang buhay na mayroon tayo nagsimula sa muling pagkabuhay ng Panginoon, buhay talaga. Buhay talaga. Hango tayo sa hirap, hango tayo sa pagdurusa, inalis tayo ng Panginoon sa sinumpang buhay. Ang isang napaka-importante rito, brother Rene, kasi yung ano, yung redemption na binanggit mo kanina na muling pagkabuhay ng Panginoon, ang isang dulot nito, pinutol ng Panginoon, yung sumpa ng ating buhay. Kasi diba, sa sa Biblia, may tinatawag na generation curse. sa Sa side ko, sa side ng pamilya ko, ang mother ko at ang tatay ko, elementary pa lang ako, naghiwalay na sila. Yung ayon sa kwento ng nanay ko, yung lolo at lola ko, ay hiwalay sila. Yung mga kapatid na lalaki ng aking ama, yung mga hiwalay din. Kasi meron akong tiyuhin na mas gusto pang himasin ang bote ng alak eh. <laughs> yes, sa kanyang asawa. Mas gusto pang kapiling sa magdamag yung bote ng alak kaysa sa asawa. At dahil yun ang gusto niyang kapiling, yun, nakipaghiwalay yung kanyang asawa sa kanya. Yun ang generation curse na pwedeng manahin sana ng aking pamilya. Pero nung ako'y makipag-isa sa Panginoon, kitang-kita ko eh, na pinutol ng Panginoon ng ganitong sumpa ng aming henerasyon at naniniwala ako, brother, eh, ang aking anak, mga anak, mga apo, ay inilipat ng Panginoon sa dako na kung saan iniingatan niya at pinagpapala niya. No. Bakit ang yari yan? Kasi hindi na natiling patay ang Panginoon na buhay si Kristo. Kaya wala po doon na pinutol <laughs> lang yung generation curses na yan. Pati no. mga salot at sumpa talaga pinagsama-sama para ibaksak ang tao. Pero meron Diyos na napakabuti na iniyahon tayo. At sabi nga po, no, yung pag-ahon na yan, Meron tayong buhay dati, old life, namatay siya at muling nabuhay, kasama tayo doon. Mm -hmm. So kung kasama po tayo doon, ipaparada ng Panginoong Isus, lahat ng mga kanakalaban natin noong unang panahon na nagpabaksak sa atin, makikita natin yung pagpaparada ng Panginoon, eto ka, eto ka, eto ka, eto ah. ka. Pero ang maganda noon, itinataas naman natin ngayon ang bandera ng pagwawagi bandera ng bagong buhay dahil nga doon sa resurrected Christ na yan mm -hmm. at napakaganda na eh, ito po ay iyayag natin with proud na talagang ang aking Diyos ay talagang buhay at kailanman buhay kasi sabi nga hindi mo pwedeng tawagin pag-asa ang isang bagay na nakikita na no? kasi nagmula po doon sa pananampalataya na sinampalataya ka, alam nyo kung itong mga lagad na ito, sinasabi pa lang na na ako ay pahirapan, papatayin nagriyak kagad si ano eh si Pedro eh hindi niya inintindi yung sinasabi na ang inintindi niya lang ay yung hirap pasakit kamatayan pero yung on the third day I will rise to life hindi niya na inunawa yun eh eh si Maria Magdalena mas magaling pa nga eh Mm -hmm. ang disciple ng Panginoon na sino namatay sinabi niya three days after mabubuhay kaya nga nagpunta sila dun sa Yungib eh. Mm -hmm. pinaplano pa nga nila napakalaking bato paano nila may ano yun pero hindi. Hindi <laughs> ang plano ng tao. Iba yung plano ng Diyos. <laughs> Naalala ko yung minsan tanong ng servant leader sa kanyang preaching. Bakit si Maria Magdalena ang unang naghanap sa Panginoon? Di ba? nakakita sa Panginoon kaysa sa mga alagad. Yun ang kanyang tanong eh. Napakasimpleng sagot din ng servant leader. Opo. Oh, siya ang unang nakakita kasi siya ang unang naparoon eh. <laughs> Di ba? Pero nakita ko na rin ang susi. Oh, Ayon sa yung sinabi. Binilang niya yung araw. Tatlo. <laughs> di ba? Binilang niya yung araw. Sabi niya, sabi ng aking maestro eh. Sabi ng aking guro, three days muli siya mabubuhay. Oh binilang niya, kaya naparoon siya. Di ba? Kung ang binilang mo, apat na araw, wala na. <laughs> Di diba? Kaya kaya ano eh, kaya yung mga instruction, yung mga pangaral oh, ng ba? Panginoon, talagang dapat nililimi natin, sinusunod natin eh. Eh si ano, si si Tomas. ayaw ko kung ilang araw ang bilang ni Tomas ay eh, parang ano, parang parang sampu eh. Kasi nung unang nung unang araw na magpakita ang Panginoon, wala pa eh. Wala siya doon. Isang linggo pa eh. Di ba? Ay eh, pagkaraan ng 8 days eh. magpakita diba? uli. Oh, eh. kaya nga eh. Kaya nga mga sa so, mali ang bilang ni ano ni Tomas. Uh, so uh, gusto natin sabihin ay ano yon encouragement katulad ni Mary Magdalene di maging excited ang ating puso mamaya sa gawain. Opo. Uh, kasi wala naman tayong linggo eh. Ito na yung ating ano. Amen. Pinakalinggo natin. No? Kaya nga halos abot na eh isang oras na lang. Pwede naman tayo magpaiwan doon sa Ambel lang ganang isang oras para abutin ng linggo. Pero sapat na yung ano, sapat na yung encouragement, yung yung inspiration ng Diyos sa ating servant leader upang yung biyaya na muling pagkabuhay ng Panginoon ma-enjoy natin. Oo. Yung yung kasagutan sa mga prayer request natin. Kaya nga eh salubungin natin ang dalangin ang gawain ng Panginoon. At so, sasalubungin din tayo ng dulo, ng bunga ng muling pagkabuhay ng Panginoon. Para tayong nando sa December 31, ano po, paghihiwalay ng tao. Uh, mm, <laughs> Tama naman po yun. I-welcome po natin. Be there and be blessed. Ano ba naman yung 4.32.11 na yan? Kung sa kabuuan yan, eh, the summation ng mga oras yan, eh, talagang bukas yung puso mo, tisipan mo, spirito mo na ma-enjoy mo. Kasi wini-wield naman natin yan eh. If you will na-enjoy mo yan, it will be done unto you. Pero kung hindi mo na-enjoy, huwag ka na lang pumunta. Pero ini-encourage po namin kayo. Pumunta po kayo mamaya sa lubungin natin, sama-sama ang Panginoon. Yung excitement ng puso ni Mary Magdalene, masalin sa ating puso. Di ba? Yan. Amen. Tatlong araw, sabi ng guro, sabi ng maestro. Siguro sabi niyong mga disciple, ah, ano na lang, susunod na lang kami. Kaya nga eh, you no? Know, pinagpahala talaga siya eh. Tat, tatlong araw na lang, may outreach na eh. <laughs> okay ka rin magbilang ha. Tama ba bilang mo? Tama, <laughs> dalinggo ito uh, naman ang iniintay natin eh. Good news uh, uh, yun. <laughs> Oo, oh, siyempre. Eh, ang layo ng puso natin kasi hatid yung salita ng Diyos eh, di ba? Kung bakit natin sinasabing, sabi mo nga, tatlong araw na lang may outreach na. Uh, para maihatid, Opo. madala ang salita ng Amen. Diyos. Kahit nga ilan tao ang kaharap natin, naroon pa rin ang excitement. Opo. Dapat naman sa mga chapters and prayer group, yung Opo. init pa rin ng pag-akay. Amen. Kasi walang ibang paraan upang mabago ang ating paligid kundi sa pamamagitan ng salita ng Diyos na darating sa kalim puso. Nakikita natin mga kabataan ngayon, di ba? Mga nasa murang edad, iba ng manalita, iba ng sumagot, maging sa kanan mga magulang, iba ng pag-uugali, di ba? Nakukuha yung ugali sa mga bagay na, na pinanunood, nilalaro sa games. Pero dapat ano eh, dalhin natin sila sa gawain ng Panginoon. Utusan mo nga eh, sasagot sa iyo, wait lang, pag inulit mo, sisigawan ka pa eh, wait lang sabi eh. Uh, <laughs> Pagkatapos sabi ng isang ano, ng isang kaibigan natin na na ano mamahala ng school, sabi niya, ibang-iba ang kabataan ngayon. Kasi nung panahon natin, di ba, uh, si pag natin maglinis ng ano, linis ng classroom. Oh, classroom. Bakuran. Ngayon sinasabi daw nung mga bata, eh nagbabayad naman di, namin dito. Like, o, okay. oh, kasama na 'yan sa bayad namin sa tuition fee eh. Mga di ba? Kaya nga ma maitutuwid yung mga iyan kung dadalhin natin sa gawain ng Panginoon. Amen po. Amen. Kaya po mga kapatid, bilhin namin ano man ang sitwasyon na inyong pinagdaraan ngayon, mabuhay tayo sa buhay ng muling pagkabuhay ng Panginoon. Yeah.

nga nag-anong nag-aannounce sa tape ah. hey, po Purihin ng Panginoon, purihin ng Diyos at sa oras po na ito, mga kapatid, patuloy po tayo nagpapaanyaya sa gawain ngayong araw na ito sa ating 2024 Easter Vigil Celebration. Magsisimula po ang gawain 4:30 at matatapos nang 11. Pasahin yung programang narito, brother Rene. Apo. Ah, uh, okay. 430 uh, to 445, Opening Prayer ng MC, Joyful Praise, kasama ang Manila Gospel Choir. 445 to 515, Talk, Bagong Buhay kay Kristong Muling Nabuhay, Reverend Father Sidbrie William E. Nebrez, SBD. 515 to 540, Joyful Praise, Manila Gospel Choir. 5.46, Soli Rosary, Brother Romel Sassin, Sister Jessica Marco. 6 to 6.15, Live Testimony. 6.15 to 6.45, Joyful Praise Youth for El Shaddai Gospel Choir. 6.45 to 7.10, Live Testimony. 7.10 to 7.30, Joyful Praise, El Shaddai Gospel Music Ministry. In preparation for the Eucharistic celebration, 7:30 to 9:30, St. Vigil Mass, Mass Presider, Most Reverend Ernesto A. Salgado, DD, Arch Archbishop Emeritus Nueva Segovia, co celebrants Reverend Father Bogitak Doro. 9.30 to 9.45, joyful praise ng El Shaddai Gospel Music Ministry in preparation for the healing message. 9.45 to 10, bless the Lord El Shaddai, reading for the healing message, the Sherry Yambao. At 10 to 11 p.m., healing message, kasama natin ating servant leader, Brother Mike Sibilardi. Ating mga MCs, Brother Resurrection, American the Dulce Amor, Buxit tandem. <laughs> okay, tanong ko talaga brother Rene. Sa Monday, mayroon ng... Mayroon na pong uh, outreach para ipagsigawan ng good news ng maling pagkabuhay ng oh. Na. Buhay na rin po mga preacher niyan. <laughs> Amen. Uh, galing sa muling pagkabuhay yan. Kaya mga excited yan, brother Rene. Uh, happy birthday po kay, ano, kay brother Joe Meloria, asawa po ni Sir Pelly. Okay. Ay, ano, kay nanay Gaitus no uh, Josie Gaitus kagalingan sa mata tsaka si Ligaya Mamang. Yeah. Saturday Group Hong Kong Chapter. Siguro gising na kayo. sa <laughs> monitor po. Uh, yung mga kapatid natin sa Hong Kong, tutok dito 'yan. Pag walang gawain, minsan nga nung nung naro nako sila pa nagbabalita sa akin eh. <laughs> eh paano naman araw-araw din siyempre yung agawain, araw-araw preparation. So pag pagkatapos yung gawain kasi natin minsan kasabay din ng eh, Tuesday so sila nagbabalita sa akin kaya ano nagulat ako nung isang anniversary meron po nag it po ako eh nakita ko yung ano nagbalik na pala yung kababayan ko sa Santa Barbara Sister Judith Yan po yan sa Maysawata ah, uh oo -oh. ano, oo sabi ko wawa, wa, nakabalik ka na pala Saturday group din yun eh ah, Saturday group po uh -huh. okay uh -huh. Kaya pagpalain kayo ng Panginoon sa gawain sa araw nito. Siyempre, sa araw ng bukas, sa ikong pagpalain kayo ng Diyos. meron pa rin po? Araw-araw ang gawain. Araw-araw. Uh, gusto mo ng lugar na wala kang day off? <laughs> <laughs> Hindi na po. Araw-araw <laughs> yun pagkatapos. Pag, pag, ano, third and fourth Sunday, Opo. bali tatlo. May provincial, may may ano may workers formation may healing message pero <laughs> hindi, hindi hindi na po kailangan pumunta doon dito pito uh, enjoy lang naman ng buhay okay. mababait ng mga mga kapatid natin <laughs> basta nag enjoy tayo amen amen okay ka na mag closing prayer tayo po ay manalangin amang banal na nasa langit kami po ay lubusang nagpapasalamat sa isang oras na nagdaan na kung saan kami po, Panginoon, ay nakarinig ng mabuting balita mula sa muling pagkabuhay ng aming Panginoong Yeso Kristo. Dalangin ko po, Panginoon, na sa buong kabuong maghapong ito, patuloy po ang inyong pagkasi, ang pagsama ng Espiritong Banal, sustento ang kami ng pisikal at espiritual na kalakasan. Ganon din po sa mabuting balita na aming mapapakinggan mamaya, 4.30 to 11 p.m., Panginoon, sa pamamagitan ng aming servant leader, Brother Mike C. Bilardi ang lahat ng ilalatag naming kahilingan at pangangailangan. I still believe that you are the answering God. Amen. Gawad mo, Panginoon, ang mga answered prayers sa aking mga kapatid na walang sawang naglilingkod sa iyo. Continue to bless all the people na dadalo, mga yung mga may karamdaman, pagalingin, lahat na may mga problema at pagsubok na pinagdadaanan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng solusyon sa lahat ng ito. And we claim the blessing right now In Jesus' mighty name we pray. Sa na ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen at Amen. At sa himig po ng awitin niyo na papakinggan, pansamantalang magpapaalam, ito niyong kapatid at kaibigan, Brother Meden Cabello. Brother Rene Rivera, resulto po. At nakasama po natin sa technical side, Star Neri Canyalita, at patuloy tayong pagpalain ng makapangyarihang Diyos. God bless po sa inyo lahat.